Wala palang ilaw. Ayan, Mr. Mayong Migalab, shout out. Ilang araw kung walang LS kasi maulan dito sa Bicol. Pag maulan, walang internet. Yan ngayon lang ako nakapag-live uli. Kumusta? Okay lang po. Ayan, Samira Migalab, shout out Samira. Nakaharang talaga yung buntot mo, Maui Boy. Grabe naman yan nang. Ay, remove your. Tingnan mo yung buntot, nakaharang. Nakaharang ang buntot mo, Maui. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Everyone, thank you so much. Nurse Bleed Vlog, Migalab, shout out. CC Host. Ayan, Migalab, shout out po, lalabs. Yan, dalawang araw ata akong di nag-live. Kasi alam niyo mga lalabs, ang lakas ng ulan dito sa Bicol. Parang may bagyo nung nakaraang araw. Ayan. Walang connection yung ating ano. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Mr. Mayong, hindi ka na babalik abroad. Babalik po next year. Mga May. Maui. Babalik po. Ayan. Tamsak support lala from asawa ni ayan, Barista Philly lalabs. Yung pusa ko napakapasaway. Yung buntot nakaharang. Ayan, Tamsak Danos, Kois Charlie po, Migalab, shout out. Ayan. Northbridge, Migalab, shout out. Good morning, Ate Ay. Ayan, good morning, lalabs. Maulan din ba sa inyo ng mga ilang araw? 2 araw ba? Maulan din sa inyo? Ayan, 2 million Migalab, shout out. Ayan, si Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Namiss ko tuloy mag-live. Mawi, yung buntot mo ba? Ayan, Kois Charlie po, nagbaba ng bahay. Kois Charlie. Kape tayo dyan mga lalabs, kape-kape. Ayan. Good morning everyone, magkape muna dyan, magkape. Ayan, si Kois Charlie po nagbaba ng bahay. Mr. Mayong. May premiere. Babalik akong Mr. Mayong next year pa. Marifi and Family 7 Tamsak, Migalab, shout out lalabs. Hindi kita ng jacket. Bagal naman lumabas. Ayan, Marife, meron ka ng jacket lalabs, Marife. Marife and Family. Ayan, Migalab, shout out. Ayan, Marife lalab, may jacket ka na, thank you. Mr. Mayong may siya, may premiere. Ayan. Natamsakan natin. Salamat din lalabs. Ayan, patamsak po nakapin, may premiere mga lalabs, nakapin.
Hala, kabubukas lang eh. Ano? Grand Upa TV, mega love shout out. Grand Upa, ayan, good morning, lalabs. Good morning, Grand Upa. Bigyan kita ng jacket. Ayan, Grand Upa, lalabs, meron ka ng jacket. Thank you so much. May jacket ka na po, Grand Upa. Ayan, inom tayo ng kape, mga lalas. Patamsak idol. Ayan, patamsak naman ako ng kapin, mga lalas. May premier po ang nakapin. Nurse Blin. Main channel mo ba to ano? Marife? Grand Upa. Ayan. 151 na kapin from Marife. Ayan. Tingnan natin yung nakapin. Ayan, tamsak na ano, Mr. Mayong. Ayan, 3 million, mega love, shout out. Tamsak dikit na ano, Mr. Mayong, tamsak sa premiere mo. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Ayan. Main ko sis. Ayan, sige lalas, tingnan natin kung nakadikit ako sa'yo. Ayan, tamsak sa nakapin, Mr. Mayong. Tingnan ko ma-reflect kung nakadikit na yung main channel ko sa'yo ha. Ayan, Gita Laxmi channel vlog, mega love shout out. Hello my friend. Ayan. Gita Laxmi, mega love shout out, lalabs. Thank you. Ayan, tamsak na ano, lalabs. Gita Laxmi, ayan, nagbaba ng bahay. Patamsak pa ako sa nakapin, mga lalabs. Tamsak sa nakapin. Ayan, Gita Laxmi, nagbaba ng bahay. Gita Laxmi. Marife, tayo lalab dikit. Hindi ko alam saan tayo nagkadikitan. Ano ba to? Italian bruschetta with fresh basil leaves. Ayan, salamat. Marife tayong dikit, lalabs. Ayan. Bangon Pilipinas, tamsak host. Bangon, mega love, shout out, lalab. Bangon. Ayan. Tamsak host. Sa banig siguro haha. Jers 21 mega love shout out. Ayan. Anong sa banig? Sweetie Ann Forado mega love shout out. Ayan. Mega love shout out, tamsak na kita from Jers 21. Jers lalab, thank you so much. Ayan. I'm back na naman. Yes po, salamat. Yan na mismo siguro ko. Alam niyo, hindi ako nakapag-live 2 days ata. Wala kasing, mga lalas. Pag malakas yung ulan dito sa probinsya, walang internet. Yan ang problema dito. Ayan. Bishi, mega love shout out. Tamsak padikit please. Ayan. Mega love shout out host. Mga lalab, na po ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay Northbleed. Northbleed, nandito ka pa ba, Northbleed? Ayan. 6 million, mega love, Sweetie Ann Purado, mega love, shout out, Bangon Pilipinas, nagbaba ng bahay. Ayan. Beshe, nandito ka pa ba, Beshe? Si ano pala. Northbleed, nandito ka pa ba, Northbleed? Northbleed, Mayong TV, ayan. Mayong TV dan from Bangon Pilipinas.
Kois Charlie, nagbaba ng bahay. 5 million mega love shout out. Nandito pa ba si Nurse Bleed? Nurse Bleed, nandito ka pa ba? Wala na. Ayan. Sabihin mo kanina saan kayo nagkadikit, sagot ko sa banig. Sa banig, ikaw, kaagaga, banig agad yung nasa isip mo dyan. Salamat po from Maripe and family. Ayan. 747 ka para Maripe. Sige, mamaya lalasbihin kita ng ano ha, banana. Wala na si Nurse Bleed. Ayun, punta tayo kay Kois Charlie. Wala na si Nurse Bleed. Okay, fine. Ito si Jers 21, kaaga-aga, banig agad yung nasa isip. Ano kayang nasa isip nito sa banig? Kasi lalads, maulan dito ng mga ilang araw, kaya yun siguro yung pumasok sa isipan mo yung banig. Sir Buchito, love you. Miguel, love you. Shout out, Sir Buchito. Good morning. Ayan. Mayong OTW Dan from Jers 21. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalad. Sunod-sunod lang tayo. Ano? Sunod ka Maripe kay lalab ko is Charlie ha, Maripe. Sir Bruchito Miguel Love shout out. Bangon Pilipinas, nagbaba ng bahay. Bangon Pilipinas. Ayan, palablab ako nakapin mga lalas. Nakapin, na, na. Magkapi-kapi muna ha. Salamat sa pasabitos from Kois. Ayan, salamat po Sir Kois. Ayan. Sumaya ako pag nakikita kita. Ayan, thank you so much Sir Bruchito. Siguro na mismo ko. Hindi ako nakapag-live ilang araw, Sir Buchito. Wala kasing wifi, Sir Buchito. Maulan nakaraan. Ayan, kung nakapalo ka sa aking kung nakapalo ka sa aking page, Island Ski Vlog, makikita mo yung live ko doon, yung ulan. Ni-live ko na lang yung ulan. Yun na lang. Mas okay pa yun, hindi nagluloko yung internet. Pero pag sa YouTube, nagluloko siya, hindi ako makakonect, panay loading. Ayan. Ayan, Nay Rosa Channel, Miguel Love shoutout, good morning host. Ayan, pasabi from Bruchito Channel. Ayan, Miguel Love shoutout sa lahat from Nay Rosa Channel. Palablab pa ako nakapin mga lalas, at Kois Charlie. Kois OTW from Jers 21. Ayan, 4 million Miguel Love shoutout. Ayan mga lalas, meron din pa akong page po sa sa YouTube. Kung okay lang naman sa inyo mga lalab, pa-follow naman mga lalabs. Same lang yung aking pangalan dito sa YouTube channel ko, Island Ski Vlog. Ayan. Nagla-live din ako dun kung hindi ako makapag-live dito sa aking YouTube channel. Nagla-live po ako doon. May live ako doon kahapon yung sobrang lakas ng ulan mga lalabs. Sobrang ganda ng ulan. Kois Charlie Dan from Bruchito Channel, Chef Errol Karomay, mega love shout out. Ayan, gumaganda ka host. Meron na bang ali-aligid dyan? Wala. Ito na ako sa bahay. Hindi ako naalis ng bahay mga lalabs. Sobrang mainit sa Bicol. Saan ako dito pupunta? Ayan, 8 million mega love shout out. Shout out lang po sa mga dumikit para sukli agad. Ayan. Bangon Pilipinas OTW from Chef Errol. Ayan. Tamsak sa nakapin from Maripe and family. Ayan. Mosqueda Tenas. Mega love shout out. Hello, Has. Ayan. Dating dikit Bruchito from Kois Charlie. Ayan. Mosqueda. Lalab mega love shout out. Di nga. Punta kayo dito nang malaman mo, oy. Pa-support din Nos from Mosqueda Tenas. Ayan, sige lang, support natin yan. Let's connect, guys. Ayan. 7 million mega love shout out. 7 million. Ayan. Let's connect mga lalabs. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalab kay Kois Charlie. Ayan. Meron siyang mga lalab. May parapol pala siya, oh. May parapol. Tamsakan natin malayo. Manalo tayo dito ng Gcash. May pambili na tayo ng 1 kilong bigas. Ayan. September uwi na ako. Ay, mashallah. Jers 21. Pasalubong chocolate. Di ba, kagaling ka ng Canada? Jers 21, uwi ka na lalas. Magbabakasyon ka lang ba o talagang for good ka na? Dan po sa nakapin from Nairosa Channel. Ayan. Kois Charlie po, love, dan na po sa'yo si Nairosa. Ayan. Jay Munes Butange, Sir Jay, Miguel love shout out.
Ayan si Sir J, love-labin natin yan. Sir J, 6 million mega love shout out. Iron Vlog, end of this month, ma-monetize na ako. Wait ka lang dyan. Ganun ba? Congrats. Ayan. Advance congratulations. Tamsak Danos, Iron Gold, Motovlog, mega love shout out. Ayan. Shout out lang po sa dumikit para suklian ko pa agad. Ayan. Mega love shout out from Iron Gold. For bad na ako. For good. For good ka na. Mashallah, you have a lot of money. I think so. Iron Gold Motovlog, nagbaba ng buy. Bishay. Padikit please from Bishay. Ayan. Chef Errol Caromaidan from Bangon, Pilipinas. Chef Errol, nagbaba ng bahay. Ayan. Namiss ko tuloy mag-live. 2 days. Bishay, abol sa'yo, Bishay. Ayan. Marepe, kasunod kay Christian Lalaba, wag ka malis. Bishay, OTW, Bishay. Wala na dyan si Bangon Upa. Ay, Bangon Upa. Gran Upa pala, hindi Bangon Upa. Ano ba? Pinaghalo ko na. Sulat natin yung mga pumasok. Dito pa sis. Ayan. Ayan, Jers 21. Mga nalabdan na po ba kayo sa nakapen kay Kois Charlie? Ayan. Bad nga kasi walay kwarta. Ano ka ba? Huwag ka magsabi ng walay kwarta. Sabihin mo marami kang pera. Ayan si Sir J. Nagbaba ng kanyang bahay, Sir J. Night Lumenda, pag-iisang dibdib. Ayan, from J. Munez. Galing talaga ni Sir J. Munez kumanta. Ayan, sana all. Tinus Lukay, ayan, from J. Munez. Bishi Dan sa'yo, salamat from Chef Errol. Alam niyo mga lalabs yung ang aking WH naka-block. Naka-down. Nasa 250 lang. Tama ba yun? Ayan. Chef OTW from J. Monets. Marife and family. Lablabin natin. Ayan. 15 million thumbs up. Ayan. Thank you so much. Naka-down. Pati yung subscriber naka-down. Oh my God. Salamat po from Marife. Ayan. Marife, dan ka na lalabs sa nakapin lalabs? Marife? Dan ka na ba lalabs? Ayan. Shout out lang po, andito lang po ako. Sukli agad, ayan. Dikit sa nakapinos, full pack from Iron Gold Motovlog, ayan. OTW Ate Maripe from Kois Charlie, Amore Mia, Migalab, shout out, morning, ayan. Yes, Sisi, okay na, ayan. Ayan, dan sa nakapin mga dan na po ba kayo puntan tayo kay Maripe, ayan. Idol Kois Charlie, good morning from Amore Mia, ayan. Iron Gold, nagbaba ng bye. Good morning, Amiga Ganda from Do Vlog. Ayan, 5 million mega love. Shout out mga lalas. Inom kayo ng kape dyan, gising ng mga ugat-ugat nyo dyan na natutulog. J. Monets, done po sa song mo from Chef Errol. Bakit naman down? Kasi lalads, mababa. Idol Kois Charlie, good morning. Iron Gold, ang baba ng bahay. Good morning, Amigang Ganda. Ayan. Kapi tayo from Amore Mia, Ninja Pill, Lalab, Lalabs, Barista, Migalab, shout out. 5 million Migalab, shout out. Laki na nga ng ugat ko sa kamay, kaka, pangisda. Kala ko yung malaki sa'yo, do vlog. Lumaki na yung ugat mo. Sarap ng kape. Ayan, Ninja Pill New Short. Chef Dan sa'yo, Lods. Ayan. Sir Kois, Migalab, shout out. Tamsak host. J. Monets, akala ko yung malaking ugat ni Do Vlog. Gusto ko pa naman yung malaking ugat. Hi, Milambirang TV Migalab chat host. Let's connect. Muskida. Lala Barista from Amore Mia. Ayan, Muskida Tinis. Giahak. Ayan. 5 million Migalab shout out. Kanina lang yun, madaling araw lumaki yung ugat.
'Pag umaga kasi malamig, normal talagang lumalaki yung ugat sa umaga. Ah, ay matigas dila ko, hos. Matigas yung dila sa umaga kasi ano, malamig. Normal talagang tumitigas 'yan. May na ano tuloy ako, may naala ay Diyos ko yang mga ugat na 'yan, oy, do vlog. Ay may lamberang TV dan, full pack from Moskida, ayan. Bakit kaya gano'n, sa umaga talagang tumitigas 'yan. Tamsakdan madam, Madam Mary Rose Dragon Fruit Miguelab shout out, ayan. Hayop na ugat na 'yan from Dubla. Cherry Bean Miguelab shout out, good morning J Monets, ayan Madam Mary Rose Miguelab shout out. Marife balik sukli na po, ayan Marife baba na yung bayan mo lalab Marife. Gusto ko yung ugat na 'yan 'pag nasasagi na 'yan, oh my God, mga lalat na ugat na. Shout Sweetie Ann Purado, ayan upcoming live streaming 11:30 AM Pinas time from Sweetie Ann, ayan. Shout out po sa dumikit po Sweetie Ann Purado, ayan. Change pin ka na po host, ayan. Haha, Marife and family nagbaba na. Na-miss ko tuloy yung mga ugat-ugat na 'yan mga lalas, uy. Kailan kaya tayo makakaano ng ugat na 'yan? Ay, nako, bakit pinag-usapan yung ugat na 'yan? Nanay Rosa, thank you. Akin host, hindi na umaga. Ay! Ay! Malandi, oy, malandi si host. Nakakamiss yung maugat na 'yan, Diyos ko. Ayan, Nay Rosa, ay thank you so much, Nay Rosa. May palipad si Nay Rosa. Diyos ko, ayan. Sino ba naman di magkakagusto sa mga ugat na 'yan, Diyos ko. Sa umaga ba naman 'yan, bigla mo na lang nasasagi. Yung maugat na 'yan, Diyos ko. Ayan, 7 million Miguel Love shout out. Sige Nay Rosa, mamaya pin po kita Manay Rosa po, ayan. Punta muna tayo kay Marife, ano ba yung nai-imagine ko mga lalads, yung maugat na 'yan. Ay, Diyos ko. Nung kalandian mo, host. Ayan mga lablabin, Marife po, Marife, lablabin natin si Marife. Nairo, salamat po. Yan si Nairo sa taga Japan. Salamat po Nairosa, pin po kita Nairosa, bigyan kita ng banana. Nairosa channel. Ayan, 5 million Miguel Love shout out. Tinan ko ako nakadikit ako kay Nairosa sa aking main channel. Meron kang na-miss na ugat. Ay, naku, ayokong isipin yung maugat na yan. Diyos ko. Dan Pulpak, ano, Mosqueda from Jaime. Chef Errol nagbaba ng Bay Marife Dan Pulpak from Mosqueda. Ayan. Pa-hamburger host from Nairosa. Salamat po Nairosa. May pa-hamburger si Nairosa. Ay. Razor Blade, Miguel Love shout out. Nandun ka kagabi ha. TW, ano, Kois Charlie. Agoy-agoy, may naalala si host. Your tennis protege done from Mereros. May naalala ko mga lalads. Hoy, suwada, mga maugat-ugat na yan. Huwag kalimutan ng mga ugat, host. May na-miss tuloy ako, syuhada. Ito kasi si Doblag, gagaga eh. Merong pinapat, ano. 9 million Miguel Love, shout out. Nakakamiss tuloy yung maugat na yan, oy. Wala kasi. Patay tayo dyan. Uy! Kalimutan na yan at wala naman, oy. Wala yung maugat dito. Ayan si Iron God may 10. Ayan si Nairosa. Ito pala akong dikit kay Nairosa. 2.2 pala to si Nairosa. Ayan. Ang sarap ng mga luto. Agoy-agoy may naalala si host. Nga may naalala nga ako. Ayoko nang isipin yan mga lalabs kasi nasa Pilipinas tayo. Baka tayo maghanap dito. Your tennis food is done. Ayan. Huwag kalimutan ng mga ugat host. Ayan, Mary Rose Dragon Fruit nagbaba ng bahay po. Ayan, Nairosa. Maraming salamat po, Nairosa. Patay tayo dyan. Ayan.
Doblag, si Doblag kasi kagaga, ugat-ugat yung sinagsasabi nito eh. Wala pa naman tayo niyan mga lalads, oy. Marefe OTW sa ugat-ugat from Jers 21, ano, mapag-iiwan ka na, oh. Hindi naman lalads. May naalala lang tayo sa mga bagay-bagay na yan. Ay, may naalala lang sa umaga, Diyos ko, ayan. Ayoko nang isipin yan mga lalads, kinikilabutan ako. J. Monets, ayan, nagbaba ng bahay. Iron mo to vlog dan. OTW sa nakapin, ano, from Jaime. Dating nakapin, dikit from Mary Rose. Masarap ang ugat, oh, masarap yan. Suklian ko kayo agad from, ano, Mosquida. Bulati madami dyan sa, ano, probinsya ka. Kois Charlie Dan sa premier mo po from, ano, Chief Errol. Madam Meros, nagbaba ng bahay. Mosquida Dan from Marefe. Ayan, 9 million mega love shot at yung naghahampasan kayo pag umaga. Hoy, do vlog. Oh, Diyos ko. Oh my God. Ayan, patamsak dito from Northbreed. Northbreed, lala, binanap kita kanina, lalabs. Ayan. Walang kampasan tayo ngayon. Eh. Wala. Diyos ko. Ayan, ma-refill lalab. Nasa bahay mo, kubihan kita ng 5, ano. Yung nagkampasan kayo pag umaga. Ayan. Wala tayong kampasan eh. Unan na lang. Chari B, nagbaba ng bahay. Chef Errol Karumay. Ayan, Dan, dikit sa'yo from Mary Rose, Dragon Fruit. Mary Rose, Dan, visit sa house mo po. Patamsak dito, host. Ayan, sige, Nos. Lalab, tamsakan natin yan. Ayan, maripi din ako, lalab, magbakas. Ayan, lalabs. Panoorin ko to ng 2 minutes. J. Monets, Dan, sa'yo, dating dikit from Chef Errol. Ayan. Ayon Gold, nagbaba ng bahay. Jers 21. Ayan. Walis Tingting Hampas from Dublag. Kawawang tinapon na lang yung sa akin sa bubong. Dan Pulpak sa nakapinos from Nairo sa channel. Ayan, marepesok lang may mga dumikit sa'yo, lalab. Ber, pausok, love, migalab, shout out, Ber. Ayan, si Ber, dati ko na tong dikit, nakabartiran ko na to dati. Ayan, 10 million, migalab, shout out, Ber, pausok, migalab, shout out. Ay, oh my goodness, from Dublag. Ayan, may jacket ka na pausok. Ber, pausok. May namiss tuloy ako. Kaso lang, wag nating isipin yan kasi wala eh. Anong gagawin natin? Wala. J. Monets, Dan sa'yo. Dating dikit from Chef Errol. Ayan, Jers 21, nagbaba ng bahay. Pangalawang dikit to Marefe. Ayan, nasa bahay mo ako ulit, Marefe lalabs. Hindi na ako nagbabakas. OTW yun sa'yo, J. Ayan. Walis Tingting Hampas. Kawawa, tinapon lang yung ano akin sa bubong. Kawawa naman lalab, natapon lang sa bubong. Hi. Tigang. Assalamualaikum from Cooking with Sapia. Walaikum salam. Ano? Cooking. Ayan, from Samira. Jaime, nagbaba ng bahay. Doblag, balik sukli, loads from kay Charlie. Ayan. Natawa tuloy ako kay ano, Doblag. Walang magdidilagan kaya tinapon na lang. James Castro, hello po. Chari, Ma'am Chari. Ayan, James, bigyan kita ng jacket lalab, James. Ang galaw naman nito. Ayan, 8 million, mega love, shout out. Ayan, James, meron ka ng jacket lalab, James. Ayan, magkape muna kayo mga love. Kalimutan niyo yung mga maugat-ugat sa umaga at nakakaano yan. Nakakasira ng utak. Ayan, pangalawang dikit Marefe. Ayan, may jacket ka na ano, James lalab, James. May jacket ka na, James. Thank you. Ayan, James. 8 million, mega love, shout out. Pangalawang dikit sa'yo, ano? Ayan, 6 million, mega love, shout out. Ito pangalawang dikit sa nakapin, kay ano, Marife. La la la, la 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 la.
Ayan, Sir Jaime, nagbaba ng bahay, Dublag, balik sukli, Lods from Kois Charlie. Jers 21 dan sa'yo from Chef Errol. Ayan, si Modern, wala ka pang jacket lalas. Bigyan kita ng jacket, Modern. Wait lang. Thank you, host. Ayan, from Cooking. Ayan, si Northbleed, nagbaba ng bahay. Northbleed, lablabin natin. Mga lalab, palablab pa ako nakapin. Mga lalab, nakapin po. Ayan, Errol OTW from Jers 21. Ayan, Modern from, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan, 7 million mega love, shout out. Bishay, padikit si Bishay, mga lalabs. Bishay. Ayan, Sir Jay, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, kung meron kayong mga dyan, extra banda na pwede kayong dyan, bartir. Ayan. Modern lalab, may jacket ka na. Ayan, thank you. Late kasi yung labas ng ko sa laptop. Ayan, Maripe, pangatlong dikit to sa ilalas. Bigyan kita ng 5 ha. Salamat po from James Castro. Ayan, narinig ko na naman. Mga halakhak mo, tuwang-tuwa ako sa'yo bakla. Subscribe Dan. Yes, Modern Pro Lalabs, I already give you jacket now. Ayan. Marife, family Dan, pasuklin na lang si Charby Lalabs. Marife. Yung mga dumikit sa'yo, Marife, pasuklian na lang Lalab. Maraming salamat. Ayan. Oh, wow, wow, oh, wow, wow. Ayan, pangatlong dikit Lalabs. Ito pang-apat, Marife. Chef Errol OTW din sa'yo. Thank you from Northbreed. Ayan, Charby, nagbaba ng bahay. Wasalam sa Pia Sister from Modern Pro. Ayan, 5 million. Migalab, shout out, 5 million. Mga lalab, patamsak din po ako sa aking video. Ayan, si Bicolanang Oragon, ako yan. Ayan, si Sir J, nagbaba ng bahay. Sir J, lablabin natin. Ayan. Marifi, and family, Dan Tamsak, Bill All from Dublag. Ayan. Dan Paul Pak from Jaime Lamberang, Cooking with Sapia, can you return to Jaime Lalabs? Ayan, organic lang po, promote ko. Ayan. From James Castro, Bisayang Tia. Ayan. DBN Lalab, Migalab, shout out. Good morning, DBN. Ayan. Ayan, 8 million Migalab, shout out. Ayan, 10 million Migalab, shout out. Jers 21 FW. Kalimutang tusukin si host ng uga. Tusukin nyo ko mga lalads. Tusukin nyo ko please. Gusto ko yung tusok nyo please. Don't forget to give me tusok mga lalads. Tusok lang sapat na mga lalads. Yun lang. Maripe lalab pang-apat to Maripe. Ayan. Beshi, please connect. Ayan, please connect Beshi. To Chef Errol. Madam Mary Rose, nagbaba ng bahay. Ayan. Tamsak support lalab from Barista Felie. Ayan, salamat lalas Barista. Nakapindan Bell All from Dublag. Ayan. Sino pwede kabartiran dyan from Northbleed? Ayan, si Sir J Lalas, meron dyan. Nandyan si si Iron nandyan. Meron din yan. Si J Monix, meron yan Lalab. Si Sir Jaime, meron yan. Imposibleng wala yan, mga live streamer yan. Jaime Lamberang, dan sa'yo from Chef Errol. Chef Errol, thank you. Ayan. Pinton 1 kasi computer mo. Ano to lalabs? Nung unang panahon pa to. 14 million mega love shout out. Ayan mga lalabs. Isa na lang sa nakapin. Tingnan natin. Madam Mary Rose. Ayan mga lalabs. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang. Nandito pa ba si Nay Rosa? Nay Rosa. Isa na lang po sa nakapin mga lalabs. Isa na lang. Modern Pro, ayan, nagbaba ng bahay. Dublag, Modern Pro, Dan Bell All, thank you from Dublag.
Koy Charlie, nagbaba ng bahay. More than Fro than Bill all. Thank you from Dublog. Ayan. 15 million mega love shoutout. Mega love shoutout from DBN. Ayan. Chef Errol Dan. Chef Errol Dan po sa'yo si ano po, Marepe. Ayan, new short from Barista Felie. Patamsak po upcoming live stream. Sige po, ano madam, tamsakan po natin yan. Tapusin muna natin si ano. Ayan, 12 million mega love shoutout. 12 million. Silip-silip muna ko, host from DBN. Lalas, may ginagawa ka, Lalabs? Busy ka? Nasa school ka ba ngayon? Ayan. Ayan, Jay Munes, nagbaba ng buy. Iwala ng bakas. Balikan ko kayo. Ayan. Dan Tusok, host from Nurse Bleed. Ako na uuna kay host from Dublog. Chef Errol, nagbaba ng bahay. 9 million mega love shout out. Ayan, Marepe, nag-60 ka na. May naiisip tuloy akong kalukuhan, Syuhada. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Barista Felie, new short. Ayan. New short, mga lalabs. Anin mo natin si Nay Rosa. Wait, ano ba yun si Nay Rosa? Madam Mary Rose, tamsak dan Madam from Mary Rose Nation. Ayan. Sige, Madam, baba mo yung bahay mo. Ayan, 9 million mega love shout out. Okay po, padala ko mga inkanto ko. Ayan, from Jim Castro. Ayan, Lala, salamat sa mga inkanto mo. Sa inkanto, ayan. Patamsak naman dyan mga lalas. Huwag kalimutang tamsakan yan. Kahit ano lang. Tamsak lang mga lalas. Tusok lang siyo, sapat na. Ayan. Ayan, do vlog done from Modern Fro. Mega love shout out to siya from Tox Rifalda Vlog. Nurse Bleed. Ay, host, bakit pag umaga? Ano sabi? Nung tanong niya, wait lang. Host, bakit pag umaga lagi? Normal lang ata yung lalad sa umaga kasi nilalamig kayo. Nilalamig. Pag nasagi mo, nako, nakakatakot. Nakakatakot pag nasagi. Mary Rose, patamsak, nakapin mga lalabs. Nakapin po. Ayan, 8 million, mega love shout out. 9 anat Side, mega love shout out. Barista Dan Tamsak Bill all from Dublog. Nay Rosa, ibaba ko yung bahay mo. Nay Rosa, bigyan kita ng saging. Ayan. Nay Rosa channel. Ayan, may premiere para si Nay Rosa. Nagpalit na ba yung nakapin? Tamsakan ko itong Nanay Rosa. Ayan. Chef Dan from Modern Fro. Ayan. 11 million mega love shout out. Mga lalab-lablabin po natin mga lalabs yung ano po ibababa kong bahay. Ito po si Nay Rosa. Palablab po ako mga lalab. Nay Rosa po. Ayan, kapre sa balite. Tamsak na po harang. Ayan. Makatakot naman may kapre. Ayan, jakitan ko yan kapre. Sino ba to si kapre? Maganda net ngayon, himala. Kasi 2 days walang internet, Jers 21. Hindi nga ako naka-live lalabs. 2 days. Ang hirap ng internet. Nag-try akong mag-live, panay loading lang. Nag-try ako ng isang gabi, nako. May pumasok, dami sanang tao, kaso lang hindi kaya talaga ng internet, kahit anong gawin ko.
Ginawa ko na lang nag-out. Host, nandito lang ako na magdikit. Sige po. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket. Ano ka pre sa balete? Miguel Love shout out. Ayan, may jacket ka na po. Harangos, Madam Victoria, Miguel Love shout out po. Salamat po sa paharang. Bagal naman nito. Ayan, may jacket na may jacket. Si Capre. OMG. Wag. Let you go. Ayan, 12 million. Miguel Love shout out. 12 million. Capre, meron ka ng jacket. Koy Charlie Pulpak na Lods Yahoo. Ayan. Cooking with Sapia, OTW sa'yo from Chef Errol. Palablab ako mga lalabs kay Nero sa po.